Hello mga guys, magandang araw muli sa inyo uh, Ito mga guys, ituturo ko sa inyo pag kayo ay bibili ng gulong ng inyong sasakyan mga guys Para malaman nyo rin kung uh, papano at ano-ano yung kanyang mga specifications sa gulong Na nakatatak o nakamarka sa inyong gulong mga guys pag kayo ay bibili panoorin nyo mga guys itong aking video ito mga guys uh, bibigyan ko kayo ng uh, example pag kayo ay uh, bibili ng gulong ng inyong sasakyan katulad nito mga guys 175 70 R14 8040 yan ipapaliwanag ko isa isa sa inyo yan mga guys kung ano ang ibig sabihin yan itong 175 mga guys ito yan yung lapad ng inyong gulong dito sa my tread dito sa kanyang tread mga guys, sa gilid at gilid kabilang gilid, yan, yan yung 175 sa, naka indicate sa inyong uh, sizes ng inyong gulong mga guys at ito namang uh, 70 yan naman yung nor normal aspect ratio, yung dito sa gilid mga guys, sa sidewall yung kanyang uh, height or uh, tangkad ng uh, inyong gulong mga guys yan uh, 70% di siya dito sa kanyang lapad dito sa ating thread yung uh, 70 na ito yan at yung R naman ibig sabihin niyang R yan, yung, yan ay uh, radial itong gulong na to ay radial siya radial construction yan kung tawagin tapos itong 14 mga guys ito yung ah uh, inner ng ating gulong yung inner diameter ng ating gulong sa sa ating uh, wheel rim mula dito saka dito sa tapat katapat yan dito yan mga guys saka dito yan at yung uh, 84 mga guys yan naman yung tinatawag na load capacity at itong T mga guys yan yung letter T na yan yan ay napakahalaga at napakaimportante sa ating gulong. Lahat ng mga gulong mga guys na uh, kahit anong brand na gulong, mayroong mga nakatatak niyan. Iba-ibang letter ang nakatatak diyan mga guys. Ang uh, ano niyan, ang symbol niyan mga guys ay speed symbol niyan mga guys. Ibig sabihin, 'yang tina 'yan, yan ay maximum uh, speed na gulong pagka ginagamit niyo 'yung ating gulong mayroon siyang uh, maximum na tinatawag kapag uh, yung gumugulong na siya ng mabilis mga guys kaya hindi pwedeng uh, over speeding kayo ganon ang uh, isang gulong dahil uh, may tendency na pagka overspeeding speeding kayo mga guys may tendency na kahit sabihin pa nating bago yung inyong gulong may tendency na yan ay uh, sasabog o, ipapakita ko sa inyo kung ano mga ibig sabihin ng letter-letter na yan mga guys yan iba-iba mga ibig sabihin yan mga guys yung mga maximum ng uh, letter bawat letter. Ito mga guys, uh, tignan niyo tong uh, ginawa ko at papakita uh, ko sa inyo. Yung letter T mga guys, ito yon, letter T. Yang yan yung uh, speed rating na tinatawag. yung letter T, uh, 100 miles per hour or 190 kilometer per hour yung uh, maximum guys. yung example ko sa inyo itong letter T kailangan 190 km per hour lang yung maximum mo na pinakamabilis doon sa iyong sasakyan pag yun ang ginamit mo pag ganito yung tatak ng yung gulong mga guys yan iba iba yan yung Q R S T U H B W Y yan magkakaiba yan mga guys yung uh, maximum speed nya ang bawat gulong natin na halimbawa yung bibili ka ng gulong ng iyong sasakyan yan yun mga guys at isa pa mga guys na napaka-importante pag uh, bibili kayo ng inyong gulong mga guys. Uh, titignan nyo yung kanyang uh, manufacturing date. Katulad nito mga guys. Uh, ang year natin ngayon is uh, June 2020 ngayon. Ngayon itong uh, 26 2619 mga guys. Yan yung kanyang manufacturing date. Yan. Itong 26, 26 week 2019 yung uh, pagkagawa ng gulong na to yung kanyang manufacturing date nung ginawa yan mga guys napaka importante yan uh, pagbibili kasi kayo ng gulong ngayon mga guys uh, dahil year 2020 tayo ngayon is ang mabibili nyo 2019 or uh, 2020 na yung uh, manufacturing date na nakalagay kaya yan ang titignan nyo mga guys kasi ang gulong natin ay may mayroon din siyang expiration na tinatawag dahil lahat ng mga bagay na ginawa ay may mga expiration yan parang tinapay yan mga guys. Itong uh, 26 is uh, 26 week 2019 siya ginawa. Ibig sabihin tung 26 week uh, ginawa ito noong uh, second week of uh, July. Second week of July 2019 yan. Bali, ang pinaka-maximum lang ng uh, life ng ating uh, gulong is 5 uh, years to 6 years. So, ibig sabihin, pagka bumili ka ng gulong ngayon at uh, kinabit mo sa iyong uh, sasakyan, is uh, magbilang ka na ng 5 ano, years to 6 years. Yun lang yung uh, tinatagal ng ating gulong mga guys. Temperature, temperature B, katulad nito, temperature P. Itong uh, example ko sa inyo, yung iba temperature uh, C or temperature A. Kasi dito sa parting middle East, is isa uh, temperature B or uh, temperature A yung ginagamit. yan yata sa Pilipinas is uh, temperature B sa temperature C yung ginagamit kasi medyo mas malamig ng konti diyan. Dito kasi medyo mainit kaya 'yan, 'yan yung uh, temperature depende sa ano nang uh, isang uh, bansa. ganon Uh, at ipapakita ko rin sa inyo yung kanyang uh, sa PSI naman ng kanyang hangin na dapat nating uh, ilagay mga guys katulad nito ang maximum niya mga guys uh, maximum ng uh, PSI ng hangin niya is 44 PSI itong gulong na to hindi tayo hindi tayo diyan magbabase yung ilalagay nating hangin sa ating sasakyan sa inyong gulong magbabase kayo mga guys dun sa may uh, pintuan dahil nandun yung uh, tama at uh, eksaktong uh, PSI or uh, hangin ng inyong gulong sa may pintuan driver side nandun banda papakita ko sa inyo mga guys yan mga guys uh, makikita nyo dito sa may may driver side pag bukas nyo lang pintuan ng inyong sasakyan nandito lang sa, sa gilid yan pagka uh, nyo yung inyong sasakyan mga guys ito katulad nito ito sa front yan, yung 175 70 R14 80 40 Ito yung kanyang hangin mga guys. Yan yan. 33 PSI. Kailangan wag kayong wag kayong bababa sa 33 PSI. Or uh, pwede naman kayong tumaas hanggang 35 PSI ganun mga guys. Depende sa inyong uh, sakay. Yan, katulad niyan. Uh, tatlong katao 'yon, yung nakdrawing doon dito, apat. Yan. 33 PSI mga guys sa pangharap pangharap na gulong nyo yung inyong uh, hangin o tire pressure ninyo ito naman sa rear mga guys yan. yung 175 70 R14 uh, ang sinasabi niya naman dito up to 30 yan, up to 30 PSI mga guys dipindi sa inyong uh, sakay yan dipindi sa load ng inyong uh, sasakyan yan 30 doon sa pagtatlo 30 PSI or more 44 PSI mga guys yan pag apat yung sa karga nyo apat yung sakay nyo yan 44 PSI at kung alam nyo itong mga guys itong ano na to guys itong simbolo na yan kaya sinasabi ko sa inyo na wag kayo dapat bababa sa minimum na na tire pressure ng inyong sasakyan mga guys wag kayong bababa dyan yan sa tire pressure sa PSI ng inyong uh, sasakyan. Kasi ito mga guys, yung ibang gulong, mayroon siyang uh, TPMS na tinatawag yung tire pressure monitor sensor. Yan. Iilaw kasi yan mga guys. Or uh, magbiblink dun sa inyong instrument cluster. Magbiblink blink yan. O kaya naka-stay na nakailaw. Yan mga guys. Yan para sa hangin yan mga guys. Sa hangin. Kasi mayroong uh, monitor sensor yung inyong ah... Uh, pito o yung kanyang balbula sa inyong gulong mga guys pagka mayroon niyang ganyan na nagbiblink blink aura, naka na nakailaw dun sa inyong uh, instrument cluster papakita ko sa inyo mga guys ito mga guys makikita nyo dito sa kanyang uh, instrument cluster o instrument panel pagka inyong sinusi yung inyong sakyan o kaya kayo ay umaandar at uh, hindi na mamatay yung kanyang uh, yan yung kulay orange na umiilaw, na umiilaw mga guys hindi na mamatay or uh, nagsi- nagwa-warning signal siya na umiilaw, patay si siya. Ay, 'yun ay signal mga guys na malam may malambot sa inyong uh, gulong. Pagka mayroong TPMS na tinatawag yung inyong uh, tire valve, pagka may TPMS siya. Yung ibang kasing sakyan, wala niyan mga guys, yung gano'ng uh, warning lights 'yan, wala 'yan at wala wala rin silang uh, tire pressure monitor sensor na tinatawag sa tire valve ito kasi yung mga karamihan ngayon ay mayroon na yan. kaya pag yan ay naka ng ilaw pagka umaandar yung inyong sakyan o kaya uh, nag-blink-blink -blink siya nag-indicate siya na nag-blink-blink ay uh, may malambot na gulong kayo or uh, mayroong sirang tire sensor mga guys sa inyong uh, tire valve at sa pagkakabit naman ng uh gulong mga guys sa inyong uh, rim or uh, wheel rim ng inyong sasakyan, pag bumili kayo ng bagong gulong uh, bali, ang kanyang uh, manufacturing dit mga guys is laging nakalagay dito sa labas yung kasing mga gulong na may tatak na outside sa ka inside ibig sabihin, hindi pwedeng balik ta rin yun, mga guys, pag sa pagkakabit ng uh, gulong ninyo sa inyong uh, wheel rim hindi pwedeng balikta rin pagka wala yung yung iba kasing mga gulong mga guys wala yung tatak na outside saka inside kaya magbabase kayo ngayon dito mga guys sa manufacturing date kailangan laging nandito sa labas yung manufacturing date automatic na yun yung panglabas labas yung dito sa side wall sa labas dito yung manufacturing date nya papakita ko sa inyo mga guys ito kasing gulong na ito mga guys wala siyang uh, outside or inside na uh, nakasulat yung ibang gulong mayroon ipapakita ko sa inyo mga guys yan yeah, no. Katulad nito, ito itong mga guys, katulad niyan, mayroon siyang uh, nakasulat na outside. Ibig sabihin, ito yung panlabas dito sa labas pagka kinabit nyo sa inyong uh, wheel rim o kaya sa inyong uh, rim ng inyong sasakyan pagka bumili kayo ng bago mga guys. Yan yung outside niya na nasulat at ito naman yung kanyang inside. Ito naman yung kanyang inside mga guys. Yan. Kaya hindi pwedeng magkabaliktad mga guys pagka kayo ay bumili ng bagong gulong at mayroon siyang tatak na outside at inside yung uh, inyong gulong. Kailangan nasa tamang uh, pagkakabit mga guys sa uh, inyong uh, wheel rim ng inyong sasakyan Pagka wala naman siyang uh, outside inside na tatak na sulat mga guys, magbabase kayo sa kanyang manufacturing date. Sa manufacturing date, automatic sa labas dapat yon yung kanyang manufacturing date mga guys itong uh, katulad ng example kung isa na to itong gulong na to kailangan ang uh, manufacturing date laging nasa labas mga guys kasi yung ibang gulong walang tatak na outside inside yan at ito mga guys, yung uh, kung makikita nyo itong arrow na to, itong parang triangle na yan, parang arrow, dyan nakatapat o oh, trade indicator yan mga guys. Trade indicator, ito nyan, yung parang, parang umbok na nakaumbok sa inyong gulong, yan. Kung mapapansin nyo, kung mapapansin nyo yan mga guys yun yung kanyang uh, arrow ibig sabihin doon nakatapat yung uh, kanyang umbok o trade indicator na tinatawag ibig sabihin pag inabot nyo na yung kanyang umbok mga guys at pudpud na yung inyong gulong dapat na kayo magpalit or kahit makapal pa yung inyong gulong mga guys halimbawa makapalpa yung inyong gulong at mayroon naman siyang uh, mga signs of siyang, uh, mga marking ng cracks sa gilid lalo na dito sa sidewall mga guys lalo na dito sa party na to sa side na yan napaka importante uh, magpalit na kayo ng bago mga guys kasi uh, buhay at uh, sasakyan ninyo ang nakasalalay pagka yung may mga marking siya ng cracks or uh, may hiwa or mayroon siyang uh, butas ganon sa gilid this side wall na to Uh, kailangan nyo ng palitan mga guys ng bago kasi buhay at sasakyan niyo ang nakasalalay dyan. dahil ang uh, side sidewall ng gulong mga guys manipis lang yan manipis lang ang uh, side sidewall ng gulong kasi sa pag sa gilid mga guys hindi marirepair yan hindi nila hindi na hindi hindi recommended na i-repair pa pagka dito ang sira sa gilid o yung kanyang cracks yan TPMS mga guys yung tire pressure monitor sensor nandito yan sa loob ng uh, tire valve pag tinanggal mo yung gulong makikita mo sa ano nakaturnilyo dito sa may ano tire valve doon sa loob TPMS tire pressure monitor sensor. 'Yun yung nag nagse-sense ng uh, tire pressure ng yung uh, gulong kung mababa ganoon, uh, iilaw yung niyo, yung uh, indicator light nyo doon sa instrument cluster pagka kulang sa hangin. Yung iba naman wala walang ano, walang tire pressure monitor sensor yung iba. Eh yung mga kadalasan kasi ngayon mayroon na siya. Yung kaya yung uh, nag na kulay yellow dun sa indicator light ninyo dun sa loob ng instrument cluster, yun yun yan mga guys uh, katulad pag pagbibili kayo ng gulong uh, katulad ito radial tubeless, mayroon ding hindi tubeless at mayroong tubeless na gulong katulad nito tubeless ito mga guys at yung uh, iba hindi tubeless kaya magigita rin nyo yan sa nakasulat sa gilid mga guys uh, at ito naman sa kanyang load capacity o maximum load sa kilos na dapat lang para dito sa gulong na to sa maximum load nya 500 kilos, kailangan huwag kang sobra sa 500 kilos kasi yan na yung maximum mga guys yan na yung maximum load nya 500 kilos ang tamang ano dyan sa 500 kilos na yan kailangan kalahati lang yan 250 kilos lang yung dapat bigat na sakay o isasakay mo sa iyong sakyan to 150 kilos or 300 kilos ganun lang ang pinakamabigat na tama o eksakto na bigat na isasakay mo sa yung sasakyan mga guys uh, kasi pagka so over uh, overload na tayo mga guys ang magkakaroon ng problema yung unang-una magkakaroon ng problema yung inyong gulong uh, yung uh, pudpud food o yung pag-upod ng gulong ninyo ay hindi maganda at uh, isa pa yung mga shock shock observer or uh, spring or uh, suspension ng inyong sasakyan ay uh, magkakaroon ng problema mga guys pagka overload yung inyong karga sa inyong sasakyan o yung inyong sakay yan, napaka importante yan mga guys mga katanungan naman kayo tungkol sa mga hindi ko pa na explain mga guys uh, mag comment lang kayo sa comment box at ating sasagutin uh, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking uh, YouTube channel, mag-subscribe ka na at pindutin yung notification bell at uh, para lagi kayong updated sa aking masusunod pang mga video. At uh, maraming maraming salamat po sa patuloy na panunod nyo at patuloy na pagsuporta sa aking uh, YouTube channel mga guys.